quarter to 6 umaga. Araw ng Berlin 7 2021. Kasama natin dito nung drive ang truck ha. Oo. Marami yung tracking yan.
okay lang yun. Kasi tumutukoy na din sila, di ba? Ikaw wala ka problema. Lagyan mo ka. Oxidering. Oxidering. May oxid. Ito na yung ano yan? Oxidering. Pili. Diretso yan. Pili. Proper. Pag kumana tayo, ang diretso ng pili. Oxidering. Diretso na rin yan. Pagputang Lagunoy Partido. Sabang. Tapos ng ano yan. Tiwi. Shanghai. Karamuan. Garcelona. Agar Garcelona. Uy, ganda na. Uy, may baong kayo ah. May baong buyo. Dito tayo sa level. Ayan ang pili. Oxidering. Check. Dito na kami sa airport. Pili. Diyan sa kanan ang airport. Check. 5 to 6 ng umaga.
Plan ko dati, ha? Plan ko dati. No. Kung sila lang. Sindeng. Sila lang. Lukot na yung truck ko. Kaya mga buksan. Ha? Ito na yung pagkumaliwa, diversion sa naga. Pag-diretso. Pag-diretso. Isawa na naman Pag-diretso. pugsit, oh. Kung sila lang. Pugsit, isawa, oh. Oo. Uli na isawa. Uli mo. Isawa pugsit, oh. Sila lang. Uli mo yan. Ha? Uli mo ang sawa. May isawa na naman pugsit, oh. Uli mo. Isawa pugsit. Ayun, ayun.